Hello. Muli po ay isang magandang umaga po sa inyo po mga kapatid. Sa araw pong ito ay araw po ng pagsamba. Mapalad po ang bawat isa sa atin na tayo po ay nakarating na may kausayan, no? May kalakasan po yung ating mga pangangatawan. Yan ay bagay na dapat natin pong pasalamatan sa ating Panginoon. So sa umaga pong ito ay mag-aaral sa atin ang ating kapatid na Jose Gomez po. Siya po ang tatawagin natin. Magandang umaga po sa ating lahat. Una po sa ating Panginoon Diyos. Narito po tayo ngayon upang siya'y purihin at samba ng kanyang banal na pangalan. Sapagkat sa 6 na araw po, ginawa natin yung nararapat sa atin. Datapat yung ika-7 araw po ay iaalay po natin sa ating Panginoon. Ito po ay hindi katulad ng nakikita nating mustasa sa ngayon. Ito po ay lumalaki hanggang 10 talampakan po siya kung lumaki ito. Kaya po ito ay tinatawag din na puno. So bakit po kinumpara ng ating Panginoon ang kahiran ng langit sa isang butil ng mustasa? Bagamat sa kalit-liitan nitong butil, pag ito ay itinanim, ito ay lumalaki kagaya ng isang puno na nagkakaroon po ng mga sanga na kung saan ang mga ibon sa langit daw ay makakasisilong sa kanyang lilim. Binanggit po niya ito sa kanyang mga pangangaral na isang talinghaga. At ipinahiwatig po nito ang nagiging pananampalataya ng mga taong sumusunod sa kanya. Bagamat sa kakaunting pananampalataya po ng isang taong sumusunod sa ating Panginoon, bagamat ito ay kaliitan, subalit sa pagkakaroon po natin ng paniniwala at pagtitiwala sa Panginoon, nagiging matibay po ang ating pananampalataya sa Kanya. Inilarawan po niya ang kaharian bilang isang butil ng mustasa sapagkat kung ikukumpara mo po yung butil ng mustasa, kung itinanim mo ito sa iyong bukirin, namumukod tangi ito siya lamang ang lumalaki ng ganoong kataas. Ang kaharian po ng langit ay ganoon din po. Sapagkat ang pananampalataya po ng isang mag-aaral ay may tutulad din po natin sa isang butil na mustasa. Atin pong basahin dito sa sulat ni San Mateo, Kapitulo 17, versikulo 20. At sinabi niya sa kanila, dahil sa kakauntian ng inyong pananampalataya, bagamat katotohanang sinasabi ko sa inyo, kung magkaroon kayo ng pananampalataya na kasing laki ng butil ng binhi ng mustasa, ay masasabi ninyo sa bundok na ito, lumipat ka mula rito hanggang doon, at ito'y lilipat. At sa inyo hindi may pangyayari. Tingnan niyo po. Basta ang isang mananampalataya po, kahit kakaunti lang yung pananampalataya niya, subalit, yung pananampalataya niyang iyon ay nagbibigay sa kanya po ng masidhing pananampalataya sa Panginoon. Ano man po yung ating gawin, ano man po yung ating sabihin, ito po ay may pagkakaloob sa atin. Di po ba? Sabi natin Kapampangan, basta sampalatayan mo mukano, ito ipagkaloob ng Diyos. Kailangan po bilang mananampalataya sa ating Panginoon,
iwaksi po natin yung pagdadalawang loob. Yung pananampalataya nating pinanghahawakan sa Panginoon, hawakan po natin ito ng mahigpit. Sa panahon ngayon po, sa panahon natin ito, sa kasalukuyang panahon, wala po tayong ibang makakapitan ngayon kung hindi po ang ating Panginoon. Alam niyo po, sa dinaranas po nating paghihirap at pagsubok sa pandemyang ating nararanasan ngayon, marami po sa ating mga kababayan ang nanulubog sa kahirapan. Marami hong nagugutom. At alam ko, tayong nandito ngayon, kahit papano po tayo ay nakakaraos sa buhay. Di po ba? Sapagkat may pinanghahawakan po tayo, may kinakapitan po tayo sa panahon ng pagsubok o kahirapan. Kaya po, ang pananampalatayang ito, kahit kakaunti lang po, wag po nating bitawan. Wag po tayo mawalan ng loob. Sapagkat ayon po sa Roma 1:17, ganito po ang nasusulat, sapagkat dito ang katwiran ng Diyos ay nahahayag mula sa pananampalataya hanggang sa pananampalataya, gaya ng nasusulat, ngunit ang ganap ay mabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Tayo po ay mabubuhay. Panghawakan lang po natin ang pananampalatayang ito. At alam po natin, sa kabila ng pandemyang ito, ni isa man sa atin pong mananampalataya ay wala pong nauwi sa anumang peligro. Although naranasan po natin yung mga sintomas ng sakit na ito, karamihan sa atin, ligtas po tayo sa sakit na ito. Malaking biyaya na po sa ating buhay yun, yung malayo tayo sa sakit na ito. At alam naman natin, ang sakit na ito ay hindi biro, di po ba? Sa panahon ngayon,